Pinapasok na sa amin ni Aurora. Gala. Dito na sa kwarto niya. Sampul! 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 Hey! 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 Sampul! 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 Nagiga sa kalugat. Kasi mo nang higa, para hindi makakabangon. Ayun. Ayos ka. Lupit. So good morning mga par. Time check 5:30. At ito yung gawa namin ngayon, araw ng Sabado, ay kay dun sa Ligaw kay Mora Kapi. Habang nag-aantay sa kanila Kuya Noli, wala pa sila. At ayan pa, maraming salamat po pala sa mga bago kong subscriber na mga bagong subscriber. Maraming salamat po. Yun, sa mga viewers, maraming salamat. Sa mga sponsors po, maraming salamat po sa inyong lahat. Yun. Sa mga FW na nanonood ng aking mga vlog, yun, maraming salamat po. At sana patuloy lang po tayo at huwag po kayo magsawa sa panonood ng aming mga vlog sa bawat channel ng grupo ng Team Pahway. Ayan, araw ng Sabado, abang-abang po sa mga kaganapan na naman na gagawin namin dun sa Paybahay project kay Mora. At sana yun. Ano ba yun? Nawawala ko. At kay God, at maraming salamat at iniingatan mo kami sa bawat biyahe namin araw-araw. Yun. At lagi kaming malakas para laging yung galaw ng trabaho mabilis. Yun. At paglinawan ng aming mga isip sa mga bawat galaw. Yun. Kapi-kapi muna tayo. Abang-abang po kayo sa mga kaganapan ngayong araw ng Sabado. Ayan. Ayan po, maliwanag na. Time check. Maliwanag na. Wala pa sila. At muli, maraming salamat sa mga bagong subscriber. Yun, mga bagong viewers. Mga di nag-skip ng patalastas. Inaantok ko. Nung oras na ako nakatulog. Gabi, alas 12. Nagising 4:30. Ligo ka agad. Ang kape lang. Gising na yung mga alaga kong manok. At tindahan ko sarado pa. Tulog pa si Mrs. At sa mga darating na araw, baka hindi muna ako makapag-vlog kasi magpa-Maynila si Mrs. Pupunta na siya ng PGH hospital para magpa-schedule na kasi nga may nararamdaman si Mrs. Parang mawawala muna ako sa vlog sa mga susunod na araw. Ay, ganda na ng panahon. Sana wala ng ulan. Sana di na kami mabasa ng ulan tulad nung nakaraan, nung Wibis. Buti di kami nagkasakit. Basang basa talaga. Tapos pagdating namin dito sa Kamsor, walang ulan. Tuyo na yung damit namin. Salbay lang yung ulan, malakas. Buti na lang pagtawid namin ni Idol Franstar doon sa may ilog, yung baha nag-uumpisa pa lang.
Grabe. Mag-igib muna kaya ako ng tubig. Wala pa naman sila. Ayan, igib muna. Igib muna. Bang wala pa. Kaya ng oras. Ayan, tapos ang mag-igib. Ayan. Sabado naman yan. Sabi ko nga sa asawa ko, huwag na munang magbukas para makapahinga siya. Kasi yun, may kikwento ko sa inyo, mga kaparing Jason. Yung asawa ko kasi may sakit. Yung ilong niya nagbabara na. 2016 naoperahan na siya dati ng sinus. Dalaga pa siya. So magkakilala na kami. Tapos ngayong 2024 nung April naramdaman niya na parang bumalik yung sinus niya. Hindi pa nga na-resolve namin yung problema sa tinga niya kasi napasukan ng tubig. Ngayon ito malala, yung sinus niya bumalik. Tapos wala na siyang pang-amoy. Tapos lagi nang barado. Pag natutulog siya, nahirapan ng huminga. So sabi ko, pa-check up kami dun sa Naga. Sabi niya sa PGH na lang daw kasi may record na siya dun eh. Pero nung inoperan siya nung nakarang taon na yon, dalaga pa siya. Nagsabi naman daw yung doktor sa kanya na mga ilang taon pwede raw posibleng bumalik yung sinus. Kaya nag-ano siya sa online, nag-message siya dun sa hospital na PGH na ganun papacheck up. Tapos nag-ano naman yung hospital na Agis ngayong buwan. Agis dapat nandun na siya. Kaya sa biyaya na siya papuntang PGH. Gusto kong sanang samahan kaso yun nga, siya na lang daw kasi saglit lang naman. Kumbaga magpapa-schedule lang naman siya doon. Tapos pag na-schedule na kung kailan yung opera, balik siya. Ewan ko kung kailan siya ma-operahan kasi schedule. October 11, birthday niya sana. Tapos ganyan pa, baka nasa Maynila siya. Minsan nga pag minsan parang ayaw ko umalis pag pag nagbablog kasi yun nga may sakit siya. Kaya sabi niya, sige na kaya ko naman, sabi niya. Kaya nakikita ko sa kanya na parang nahihirapan talagang huminga. Grabe pag kung nakikita nyo sa sa vlog na nung nagkakasiyaan kami. Pero itinatawa ko na lang yung mga problema. 5:55 5:53. Yun, wala pa sila. 5:53. Yun, ayaw kong pagpatuloy yung kwento ko. Baka maluwa ako. Basta mahirap. Mahirap pumiti sa vlog na sa puso mo may lungkot. Maliwanag na. Wala pa sila. Hirap, mahirap. Kaya yan. Ayun na sila. Paano ulit? Satay. At doon ako sasakay kay Idol Frank.
At may dala akong manok kasi si Mura may binibigay sa akin na manok. Tapos papalitan ko rin kahit maliit. Sisiw pa. Maliwanag na oh. Oo. Talin Rehabilitation. Talin Rehabilitation. Lawak ng rehabilitation ng Talin. Tula Elementary School. Ito po yung way papunta kay Lamora. Ha? Ito. Ayaw. Dito na magsisimula yung bitukang manok ng tula-tula. Grabe. Oh. May dining na dito. Simula na yung may dining. Sana bakit? Oo. Siguro itong karsada na ito pag diniritso mo, dagat. Piduran. Hindi na, dagat na. Oo. Nakadaan na kami dyan. Nakada na kayo? Labas ng Piduran? Punta kami ng ano? Korea. Burias? Ayan kayo sinundo. Bangka lang kami. Madali kung bangka. Kaya sinundo kayo. Oo, may nag-sponsor kasi sa akin. Oo. Hindi kami ng Saka yung motor. cellphone ng kasama sa akin. Bun.
dalawa na yun. Nakailaw ng motor. Tumawa ka, bakit hindi? Tawaran mo ang iyong problema. Sari-saring problema. Lupit ng motor. Tinis ako na. Ano na yun? Lupit ng motor. Neutral pa lang yan. Neutral yan. Pero umaakap. Wala na pa. Mainit na eh. Lupit ng dinaanan natin. Oo, dala. Araw na eh. Yan ang pinapat pa doon. Takot ang bago. Padpad na yung pag yun na. Pupunta pa doon. Ganda siguro yan dati. Ito. Ninanawan na lang ng kalabaw eh. Ang ano dyan, wala naman kasama. Pero may ano, may ilog. Kaya baka kung ako sa kanya, kuha ako. Baka nabagsakan na yan. Buhawi dyan. At pista po dito kahapon, pista sa barangay nila. Yung ngayon sa babaw pa rin ng bundok. Diyan pala tayo, no? Diyan. Babaw pa yun. Punta ka ng Burias, kita
Yo. Wala pa. Yan po, dito na kami sa ano, lugar nila Mura. Ayun, mga palay. Ayun, palay. Mais. Morning. Mais, bilad ng mais. Ayun, hanap buhay nila dito. Tama. Yo, kumusta pista? Ayos. HG. Yo. Oy! Antok sabihin, tulog mo muna, tol. Tulog na ako nag-drive. Tulog mo muna. Angat matak ko yung Yan. Ito na yung kapalit. Ito na. may manok pala sa natin. Ano yan? Yung manok. Nahuli na. Kasi mura. Ben, kasi yan. Alright. Nasa Ay, yun. dito na naman tayo sa baba. Ito na naman. Ang iyong likod. Sundutin mo yung fit. Pero kiliti ba? Boss. 28 kilos. Sige. Sulit na. Baka 30 na. Mataba na. 28.5. Dati ko yung Nakasya na dito? Madulas ah. Bakilid. Oh. Yo. Tandaan kayo, madulas. May tapos hawakan. Maganda talaga yung laging kawayan. No? Kawayan tapos hawakan. Manginginig yung ano natin ito. tamang hindi masakit sa paa. One hood nito. Yung hood, one hood hindi two hood. Mersa din si ano? Ewan ko lang nahuli na yung manok. Pinalasing sila kay Tubig. Nalasing. Oo. Hindi ka nakipagsayawan? Ayan o. Yo! Nahuli na ba daw? Oo, kanina lang. Kanina lang. Ay, Sayawan nga ata si Busing. Sayawan nga. Yung gabi. Ayun ang mamili na lang. Mamili ko na lang pala. Nasa na yung kapalit daw sabi. oo. Dalang kapalit. Tingnan ko na. Sabi niya, palitan ko rin kahit ano. Sisiw lang. Kulong-kulong yung tingin dyan. Yan yung bibigay sa akin. Oo. Yung isa, pinapili ako. Parang yan. Pinapili. Kambal daw eh, magkamukha. Ano yan? Kambal. Kamukha. Twins. Twins. Ayos. Mamaya, Pareho din ang ano, balahibo. may iba na yung salita mo. Tuturuan kitang magsalita ng ringkunada. Ganon. Magre-ringkunada ka na. Salita ka. Oo. Tapos pagbalik mo dito, nakakapagsalita ka na. Ano Yung mga anak mo, pagpasalitaan mo rin. Ano, Tagalog na pagbalik. English hero ka. English yun, oh. Ang problema, maglasing yan doon. Huwag lang. May lahi na tayo na ano. Moraline. Moraline. Welcome back to Moraline. Oh, Moraline. Baba ka? Wala lang tayo nung Ay, oo. Basa talaga. Basa. sabi sila lubog niyang ulan dito. Malubong ka na. Tara. Yan. Kami sa loob ng bahay niya. Dun sa kwarto niya. Hindi ka madulas. Dahan-dahan lang. Ano daw gagawin mo ang time? Matao yung ano? Pista. Oo, dami rin. Daming bisita mo. Eh,
sila lang. Kaya Wala doon. kumanda eh. Dun sa ano, Binyagan lang ito. Nagninong ba ako? muna binalot mo yung ano, Ah, yung sabi mong simento, dapan regalo. Magkano yung pinagugum mo sa bata? Simento nga, simento. Simento yata. Simento. Yung nakahalo na simento. Meron yan. Meron yan. Mawala. Pista kahapon eh. Dito pa baga, dito, tingnan mo. Yung sa kabilang kwarto. hindi no. Oo. Ayos na lang. Yung kwarto mo, labis. Finish na. Ayos na dyan. Wala na problema to. May nagigib ba ng tubig? Ah, May nagigib na. nag-iwan siguro yung pamangkin ko. Yan. Oh, pasalamat tayo sa Hindi si Idol siguro nag-give. masipag Ay, dude. na yung pamangkin ko. Di pa makita niya. Pamangkin ko, yung si Sandy. Oo. Ay, shout out sa pamangkin ni ano. Oh. Salamat kay Kuya. Iwan niyo yung Kay, salamat kay Pinsan. Yeah, para... Ay, baka sinalok yan sa ano? Saan? Ulan. Hindi, Hindi sinahon. malinaw. Pero nandito pa sa loob, malinaw man. Inigiban niya talaga dyan. Hindi kita na. Oh. Kasi nung pag-alis namin, di ba ito puno? Oh. Okay na bahay mo, no? Yung kwarto mo, finish na yung pinta. Finish na flooring, pwede na yan lipat. Bisitahin mo kwarto mo. Oo. Ito mo dito. Pwede na. Oo. Bisitahin mo kwarto mo. Lagyan natin itong katre. Oo. Mamaya, nililinis lang. Ay, Ito. Para, oo, meron pa. Ayos. Ayos na. Yan yan. ayan. Bisitahin mo kwarto mo. Oh, Bayo, kwarto. Kala ko ba, hindi ka dun sa may ano? ay, meron pa pala tayong tirang simento dito. Meron pa, yung gagamitin. Good morning. Hi, what's up? What's up? Wala na pala kayo kami. Sige lang, ikaw. Laki ng kwarto mo. Mag-edit din nila. Ito. Ganda. Saan dito tayo mga kawabayan? Wala ng bintana. Ano masasabi mo sa ano? Sa Team Paway? Sobrang... Ano sa may tulad-tulad? Sa trabaho namin. Sobrang naglag. Bilis, no? Siyempre. At ito, yung kwarto ko. Ilang araw pa lang. Nakikita. Bintana, nakabit na. Sabit na. Dati wala to. Oo. At natulog na ako dito, hindi ako pasukin dyan. Hindi na. At papasok lang dyan, ibon. Table. Morning! Tibay. Magandang umaga. Amuan? Iyo ba lang? Pinapasok na sa amin ni Idol Mora. Ano? Ay, Kasi dito na siya sa kwarto niya. Oh, sampul! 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 Hey! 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 Sampul! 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 Ayos! Sampul! ito nang higa sa bagong kwarto. Kaso nangiga, parang hindi makakabangon. Ay, hindi na magabangon. Parang Ayos. yun. Ayos. Lupit. Lupit. Wala akong picture. Siguro, kung di ka na aksidente nung ano, di ka mapipili ka agad, no? Oo. Malakas ka pa rin. Na, Kasi- Tuloy pa sana yung trabaho. oo. Kasi yung pako di ba umikli? Ayan. Ayaw nga, no? Kasi namin buto. Umiit yung isa. Nagtitis. Ano may sinayin ng Nagtitis. Tumiit din yung isa. Alos parang 2 pulgada yung ano eh. Mixi. Napikto ng buto. Pero yung dito, di naman. Umurong din. Pero ang urong niya, pabanti. Pabanti ang urong, hindi pa tago. Galit.